Grabe, nakakaiyak. Sakit gata. Sakit! Okay na? So yan, ito na yun. Tinitingnan na namin yung package na eyebrows. Sabi nila, eyebrows package. So, you can see they have like brow services and then hair removal services. Medyo nag-reflect. Ayun. So, meron din silang mga package to upgrade waxing and add something. So, they have packages here, multiple packages. If you want to check it out, you can just drop by here and Happy Brows. So, you can see the Happy Brows. It's just in front of Alorica, you know. So yun guys, we're now here in Happy Brows. We're just gonna do our eyelash perming. So yun, dapat plano namin to by the end of the month. But ayun, nagkaanuhan na kami. So we're just gonna do it. We just need to fill out the form first. And then we'll do the eyelash perming. And then my sister will gonna do eyelash perming. And what are you gonna do again? Eyebrow, ano? Eyebrow threading, ano? Eyebrow threading. Eyebrow threading. Ayan. Text na dati, ba't hindi pa ako nauwi? Gusto mo reply mo? Kaya nga sa'yo, nasa Lipa pa. Yun lang ba? Ano, yung mag-check lang? Apo yan. So yeah. So now we're here in Happy Brows, SM City Lipa. Yan, so we're gonna do the eyebrow perming. Finally, tagal ko nang gustong gawin to kasi hindi ako mahilig mag-curl ng pilik. Hindi rin ako mahilig mag-mascara. So, lagi ako naka-eyeliner. So, feeling ko, at least it will add additional enhancement on my eyes kapag meron akong, pag naka-perm yung eyelash ko. So, sabi nila, tatagal daw siya ng 2 to 3 months. Ayun. So, I wish na ganun nga siya tumagal. My sister is being prepped on. Pinaprepare na siya. Yan. Isasalang ka na. Ay, no problem. Threading muna daw tayo. So, Threading po muna to, ma'am. First time niya po ba sa threading? oo. May pain siya, ma'am. Kaya naman. Before, ma'am, ano pong ginagawa niya? Pinaplak niyo lang or shade? Medyo may sakit siya, ma'am, kasi galit yun sa shade. Diba kasi yung tubo ng threading sa shade? Nagtatato din ba dito? Or anong ginagawa? Threading lang po kami muna. Pwede na kayo. Go. Masyakit tayo, masyakit. Masakit. Masyakit. Makikipon na lang po ako dito. Grabe, nakakaiyak. Sakit gata. Masyakit! Okay na? Mas masakit pa ito kasi hiniwalayan ako ng boyfriend ko. Really, nigga?
So yun guys, nakakaiyak siya. Anyways, tapos na, ay, ang ganda niya. Kaysa dito guys, di naman maitsura niya. Hindi na magpunta ako sa nakilay ko. Kasi ito, pack na pa. May shape. Okay? So, yan. Going back. Yung kabila naman. Ay, ang ganda. Pack na yung kilay. Pack na pa. Kilay, kumikilay is live na rin tayo, char. So next naman ay yung ating eyelash perming. Papalantakin natin ganyan. Tama-tama, makikita ko yung gano'ng kalantik siya kasi hindi talaga ako nag-mascara. Ito pa yung reason ba't ako nag-mascara. Ay, naman may nag-mascara, nag-eyeliner. Ayun, kasi nakalimutan ko mag-eyeliner. Tingin kami sa taas. Tapos walang gamot pa lang ito mga 30 minutes na. Hindi na lang ito inulat. Balikan kita ng after 20 minutes para sa padalawang gamot. Ano katagal lang tinatagal? Ay, amin ang paggawa. 1 hour na. 1 hour? Akala ko 30 minutes. 1 hour yan. 45 to 1 hour. Ang gamot? Yes. Ay, 20 minutes yan lang ha. Balikan kita para padalawang gamot. So yun guys, tapos na. Nakikita nyo ba? Ganyan na ating nakatayo na siya. Isang oras pala siya ginagawa. Tapos pak na yung kilay. Ang gandong. Hindi na kalat-kalat yung kilay. And so, hi guys! Dito na tayo sa bahay. So, tapos na ang mga anak-anak ko. Okay na ating kilay, ang ating pilik. So, ayun, hindi siya masyadong obvious kasi hindi makapal yung eyelashes ko. Pero, mas maganda naman siyang tingnan kaysa doon sa nakababa. Okay, so, yan ay ginawa sa Happy Brows. Actually, siguro mas magiging kita siya bukas kapag nalagyan ko na siya ng mascara. So, if you wanted to have your eyelashes or eyebrow fixed, at malapit na kayo dito sa SM City Lipa or maybe may mga other location din naman. So, Happy Brows does a great job talaga. So, ayun. So, yung dalawang to, 450 lang yung total niya kasi pagka yung eyelash perming ka lang, 390. Pero kung i-add-ons mo yung yung eyebrow threading, lang siya, maging total lang 450. Ayun. So, ikaw yun ang mag-minus kung magkano. So, magluluto muna ako ng chop suey, maglilinis ng bahay, at yun. Bye!